Ay mga birds, welcome back naman sa ating YouTube channel. So, kita nyo naman yung tumaan namin mga birds. Dati papanan mi, papang kami makilanit. Nada. So, papang kami makikasar. Kita kapurma na yun, nag-tisoy ba? Nag-tisoy. So, content na sa mga lakay kung tayo magkikasar, magkipangan adilaag, content na yung lakay abayak changing kasar abay di kaldiro. Okay. Shoutout nga pala mga lakay, nakasama ko si Makmak, at saka shoutout din kay Mrs. Ayan, minsan niya si Makmak, ito yung driver namin ngayon kasi kanina umuulan mga lakay, tutulog kami ng tayo, nagpuyam ay mati kami nga nakamotor so nag-tricycle kami lang na dyan mo mag-drive tricycle lang ka muna ito natin nag-drive turong kami lang ay dani kami makatanong dyan si Juan di reception na napong delikado ito yung pabisina ko Takurong City. Mga lakay, tutoy kami Juan tutoy kami receptionan muna kami presente na pati kami nakatin kami nag-harvest ligatan bunggo naman ulo mo so ito may parking ito for 3 wheels men lakay awanti 4 wheels may nga dala 3 wheels lang. So ito yung aja reception. Dito Wen. So dito na yung reception lakay. Ito yan. Guillermo de la Torre Nuptials. Nya nga tatisida ayang alok bunda. May imagine kung lakay ang sida nga alok bunda. Ito yung ano ito diri hay? O lahat? Dito na sila lakay. Ito yung dagi di kuhan kasarin. Basta ni Sir Iguin niya si Piping. Uy! Itoy! Ati nila kaya ati kagagupan nga pala kayo niya. Commander ato. Commander. Dito na kami mga lakay. Nako, naka-spooting na grabe, naggugwapo na nagito yan. Hi guys! Hello guys, good morning. Dito na kami ngayon sa kasal ni Vincent. Iya Dewan. Pagsama natin sa nago. Ano kasi niya dia Vincent. Sa bali kayo nakanan kung ano ka. Janil mo nakan na apa madi ba? Janil mo nga talaga. So mata si Mangganya jadi in army. Jadi kini army. Pasok na tayo. Lakay. Janel. Okay na po. Kaisan yan ma'am? Kaisan po dyan? Message para dyan nagkasara dyan lakay.
Oo, siya kon may message ko. Talaga nga makipangana lang. Munig tayon. Ay na, nagpintas mo gamit tayo. Kaya ka wala, ano ka? Oo. Parang nyo pa? Wow. Just find a comfortable seat kung saan po kayo comfortable po. And then please, maintain na tayo ng social distance natin. But please, don't forget to wear Nay. Tita. Tita. Natin yan, TikTok na ba mo? Parang na dyan yan. Visitors natin, ang gaganda. Ay, na dyan ikit mo. Bagay na bagay sa ating venue. FFB Creation from Isulan Sultan Kudarat also. And your event host, yours truly, Kainalay Flores. Our DJ spinner, we have DJ Dan of Tacoron City. Ayan, hello. DJ Dan. Hi guys. And lights and sound. Kaya kapatid ng magkasal. Susunod. Kaya kapatid. Hair and makeup artist, we have Abby Montaño. Kay Ate Argeline. Siya po yung may-ari ng Choice Corner kung saan kami nagpinap nito. At kanya din yung may-ari ng bahay kung saan kami nagpinap sa tuwan. Siguro ha? Salamat po Ate Argeline sa information. Thanks po sa help. Yan, meron pa dito. At we don't love the soft drinks.